dito estancia Pasul, Ilocos Norte. Ada tayo nga mismo dito Arnolfo Salt Refinery. Dati mauawagan iti panagaramid da iti asin. No pasano iti panagaramid da iti asin. Dagiti nalamuyot nga asin tayo dito probinsya tayo nga Ilocos Norte. Wow! Anak awag mo ka dito ading no kwan. Pugon. Dati pugon kat iti pang paglutuan daket dito dati nagkiskisan iti taep. Yan. Taep. Okay. Danom mismo panyolen. Dati magbaga nga labutab no kwa? Ma'am, talaga danom ti baybay. Yan pangalan nyo nga iti igit na no manong sukat ti panyo no kwa? Mapuno deta, din mararunan, agbalin tulat ang asin. Deta kuribot nan nakakarga ti darat deta. Kan nga darat na pas ay siya asin. Ganun nga maipan. Asin nga kuribot nga iparabaw yung tulungan makakarga di asin. Ay makadakarg pada pagtakal ni. Oh, dikat no nagbalin asin yan, impanyo di kuripod, ipanyo matito yan. Pamagain din. Dikat dito no ko dati Finish product. Finished product. Paggapuanan na aro deti asin nga manutot. Toy. Dati danom nga gapoti baybay. Iso ti iluto datap no agbalin nga asin. Okay. Kasi ma'am. Dija kita mo. Oh. Kasto ti Dito bene. Dito yan na kuribot. Yan. Kasto ni tikas daket. Ito nagapno agaruyot mamagaan deta asin. Napudot namin. Napudot ma'am. Ati agkadya kay basta ma'am paparsyakan labas. At kung masawin dito danom ito'y nagkapuyan ta baybay. Kung ma'am ayon sir kung dito ti paggapo na tag muna nga tunaw kargamit to ti rakso. Muli tayo matagdagdaman. Nagapo jay rakso jay Australia. Ito pa damat danon na deta. Iso dito iluto min to ma'am no nalikaw. Ay Raksol, may mixan ti danom ti baybay. O tapos ipanyo itan. Because first step dito, second step no second. So papadan to amin ti proseso. Una ko ako dito agapulat at baybay nga awan ilalaok yung agapugay. Flag refine lang. Tikas de circuit tayo sa Davila kay original pa lang dayjay. Awan ti rak-rak na. Awan nagapo pa lang agit na bala ti dardar ti baybay. Digat nangina. Nangina ta narigregad dayjay proseso. Isunit daing nga na iba ti presyo ijay kini ito. Na tapos po daw lang dito yung uwan. Wala ta jerak so magpapudo. Sa Alapin Pinas pi nalilidam labas hindi. Ayo day sol, kasano no kwa? Aday streaming ayo din. Tam nagbal nga ayo day. Laok, maayo din tapos balik na. Ayo day sol. Safe met laing di jerak so. Balin na atin. Safe met lang di jerak so. Kung na talaga yung asin ba't ganong asin pa nakasasin day. Dambuket ko. Dambuket ingkalatalan ta baybayan sa bu lutuin eh. Dikad no maluto to ikidano no nakudo. Tumangtang kembet di agre-produce no kwan nagbali na asin. Talaga anti imported gayam deta Raksol. Ano ko nandun ba ada maalang asin. Oh, adaan talaga ang yung napgat dito. Napait lang napait. Ay napait eh. Apay hindi ko may ipansi pag-streaman. Ito. So, kaya may ipan yung solid ito. Kaya danom tayo na ito pa. So, dito danom ito direct ko agabot na baybayan. Oh. Ora man ang namin natin naman. Anak kiraman na dito. Asin net lang? Well. Pwede na. Apgad di asin. Apgad. Nundet ito si Mang Dalos. Kanto may transfer guy. Kanto may ganun net lang. Una. Ano nga kilo ti kadaksen na dyan may sasako yun pa?
May sa lata kami sir, umabot sa 8 kilo. Kaya upat nga lata dyan sa kaban. Malitar dito ngayon. 32. So 32 kilos kay may isa nga sako. Kaya 20 nga sako, 20 nga sako ti ma-produce da iti agmalag. Kaya't nga sawen masigud-sigud ti Sar-sar na. consumption ti asin. Pagkapan ti agat-gatang no ko anak ko, kada kayo ti dito para lako naman maka Sila Ilocos. Ilocos Ilocan dyan lang, awan Manila. At lagi namin tourist lang ko naggatang mo na kita. More nga para turista. Lagi agapot Manila, tumagas dapat. Kapot Cagayan, Cagayan lang. Cagayan. Pagdidin na maganda kami dito na awan sa bali nga pagdagatan dati asinan. Sila. Sila Talagang pasukin. Mano kay ka di nga garamit ti mano nga pugon dito. Manuamin na yun. Ito yung balik zero waragad. Talo at pa yung pang-gin. May misa tingko ka na yun talaga. Ay may mesa. 20 ka bans nga sinti ma-produce da iti agbalem. Kunana, ang rugida iti alas 7. At patinggan tumod lang iti alas 7 ito no rabili. Narigat mo ito trabaho dito. Ngayon, isuda ti paggapuan, ti supply, ti intero, nga amyan ang Luzon. Makadanon iti Katagalugan, Kabisayaan, Uray Mindanao, dahil nararamidan nga the popular ti pasukin salt. Ken may sapay, iso dito gayang ti usaran ti Manila Hotel nga Wow. asin. Proudly made in pasukin. Kaya't nga kasawen, dito yung Australian salt, pagbalingan ng Latino iodized salt para lako. That conforms with the Department of Health kaya't dagat iodized salt alin nga mausaren. Mga ano ready ka sa inyo anak po? 100 po. 100? Awan na laklakan? Ito po 50. Ay, dito la 50 nga ron. 50. Manuti pa surot na dito yung makwa. Ito po. Pag-alalaan nyo anak ko. Yan lang po sa kamar. Ano mati pa naghanggat yun di Rastriga doon na. Ano por sako? Per sako. Manuti por sako? Pagka dalawang lata, 300. 300. Magkano kikitain nyo rito sa 300? Tagatin na lang po kami. Pwede naman ang negosyo. Apo, okay na. Maliban sa asin, ano pang binibenta nyo? Suka? Suka, bawang. Kadalasan, sinong bumibili rito? Mga turista, yung mga... Pag turista, mas mahal. Ay, hindi, ganun din. Pare-pares lang. Kala ko, hindi naman kami turista. Mas mura kami. Pilipinas, huwag kang mag-alala. Mga isla mo ay di nila makukuha. Sa kahuli-huli ang hininga. Bayan ko, ipaglalaban kita. Mga kababayan ko sa buong mundo, kung tunay kang Pilipino, bansang sinilangan mo, ipaglaban kahit tuldok lang to.